Isang cooler na pala. Akala ko isang piraso. Oh my gosh, dami. Mga idol. Si sir naman oh. Nako, isang habang tuhugan na. Grabe. Ay po ito, nasa gilid lang doon oh. Sa pinagputokan natin dati. Biglaan ko na lang po pinuto kasi baka makatakas pa, laki. Yun o. Halos magkakalating kilo na po. Ito mga to oh. Si Boss Alex nga pala oh. Nakakaisa pa lang. Isang cooler na pala. Akala ko isang piraso. Oh my gosh, dami. Isang cooler na pala. Akala ko isang piraso pa lang. Champion mga idol. Si sir naman oh. Nako, isang habang tuhugan na. Grabe. Grabe kayo ah. Oo. Sa tuhugan. Talagang ubos na yung isda ah. Baka wala na ako natira. Meron naman. Kaya mga idol, maagang umangin ah. Maraming namumutok ata. Ano si paring Raymond? Kahapon pa yan. Maraming hinuli rin yun. Marami ata gatawag ngayon doon. Marami. Hindi, ngayon madalang daw pumutok eh. Kaya nung mag-itik. Grabe ubos na ni sir yung isang tuhugan na ah. Ubay, mayroon ng 3 kilo mahigit. May lawan pa rin. Naku po, akala ko po isang tuhugan lang, yung cooler pala mayroon din. Akala ko si Boss Alex ganun din eh. Tingnan nyo mga nasa kamay. Nandadaya lang pala to eh, naka-front na yung makonti. Baka subok na nga rin. Uy, naunahan ako, yun ang target ko din. Isa lang pala yung target natin. Baka madali ko itong malaki na to. Laki nga na. Dali. Dali. Tanggal pa ata. Lumambot eh. Nadaplisan nga lang. Wala na wala. Sample kung gaano kalaki. Ba, nakahuli rin sa wakas. Sa gilid pa yun ha. Sa gilid, hindi na bumaba. Hindi ko na linapitan. Malaki na yan. Malaki na rin pala. Kapalad na. May fingers na pala. Yes. Ibigay na maano na din sa wakas. Hindi na ako zero. Ibigay na maano na. No choice na kasi nun. Ay, sa wakas may ikalawa na rin. Kahit maliit lang to, pwede na to. Tingnan mo, kaliit lang oh, sinampulan ko. Maliit lang. Hindi nga obra. Three fingers mahigit lang. Ate, wala na po. Humangin na. Grabe. Nakakadalawa pa lang tayo eh.
Ba't yung isda na wala? Natira po maliliit. Mahirap po maghintay ng ganyang kaliliit. Hanap tayo ibang pwesto. Doon, punta tayo doon sa ano. Dahil pumuputok doon. Yun nga lang, medyo dikit-dikit na yung tao doon. Hindi tayo tatabi doon sa kanila. Try pa natin yun sana yan. Dali. Dali. Yun. Dali pa. Kaso hindi kalaki yan. Kahapon ulit tayo. Kalit naman. Sinaki uli ng kalawa natin. Maliliit na, idol. Maliliit na. Doon, pupunta na ako ron. Andiyan lang naman lahat sila sa bungad. Doon ako gagawin sa dulo. Malinis ba rin? Oo. Maluwang malinis doon. Yun yung may bayog na yun. Oo, malinis yun. Tara. Ayan. Makalis, kabalaho. Kabalaho po yung isa. Hinihila, grabe kasi kalda dito. Hinihila. Hop, hop! Upwal. Kawawa nga magsasaka. Kagaya po. Makalis po. Tara na. Mag-send na tayo. Sayang oras natin. Wala pa. Common ata yun ah. Yun. Dali. Kilard. Pati mangat. Sumabit pa. Naman at sumabit. Eto nasabit pa yung paniksay ko. Nakaputok na nga ako, napasabit pa. Wala yung gata. Ayun, nakadouble pa ako. Nadali ng malaki. Ayun, nasabit. Gawin ito. Malalaki naman ang kailangan pagtirahin. Dyan. Oo. Neto na Malabo raw eh. Malabo sa gawin doon. Ito lang pare ang malinaw. Ganun ba? Oo. Galing na ako kanina doon eh. Bahala na kung malaki ka. Talaga huli. Diba? Nakahuli pa tayo. Ako dun sa ating na ano. Pwede na rin pala, 4 fingers na.
Kunin natin. Dalawa na ako. Ang laki pala nito isa. Ba? Ayos. Ayun. Ay, wasak. Wasak ang aking short. Marami na kayo huli? Bakit? Kaaga-aga pa eh. Ayun lang. Pero marami ka na hinuli. Eh, ayos na yan. Natanggal na yung mata ng isa oh. Kakahila ko. Oo, mga vlogger din yan. Mga dayo na iba na yan, di ba? Kasama ba siya na? Mga gapa na yun. Oo. Ba naka-double kill ka pa yan? Oo, syempre. Magagaling ka talaga. Oo, kasama ba siya na? Si Balat? Oh, inaya ko kaninang maga nung dumaan ko. Andyan na, hinihintay ka. Saan? Nandiyan ka rin ah, hinatawag ka. Hindi ko naman naririnig eh. Kalulusan mo lang ba? Oo, kadarating ko lang. Dalawang kilo naman. May pwede na yan. Oo, uwi na. Wala ka ba isang shoutout? Eh, naka-on yan. Ba, naka-on ba yan? Oo. Di sa paring Noel Nolasco mo lang. Ayun. Yeah, Oo. mga kabats natin yan nung high school. Oo naman. Si Insan Noel. Oo. Tayo nagsisimbang gabi dating tatlo. Oo nga. Ngayon, nagkita-kita pa rin, classmate pa rin sa pamamaril. Oo. May estudyante ako, di ako makalis-alis. Eh, Gis na ako nagpunta dyan. Naka 5 kilo pa. sabi nga, marami nga daw hinuli si Tabor. Sila Tabor, ayun. Kaaga yan ah. Itong kulong-kulong na to. Eh, kahapon maaga din yan. Alas 4 yata, dito na. Grabe. Kaaga, no? Ano na si Balat niya, pre? Ah, andyan. Hinahanap ka. Kaya ko nga yun. Oo. Sakay niya. Yung motor niya. Wala! Baka ando na sa gawiro. Ando yung motor niya nakaparada eh. Doon sa bungad. Asa, sa bungad ba? Oo. Uwi na rin daw siya eh. Ay, uwi na yun. Nainip na rin yun. Wala na bang gataw doon? Dito ko na lang gumawa yun. Dyan nga ako gagawi. Pagka ganun karami, di na obra. Magsosolo na lang din ako. Tingnan mo yung palikuran, pre. May natira pa ba? Mga wala na natira. Maganda pa rin idol eh. Oo nga. Wala lang natira, naubos na. Kaya lang isda, yung tinira nyo kahapon. Hindi lang kaya ang isda. Hindi, lumalim eh. Malabo idol yung tubig doon. Kaya nga mahangin pa. Mahangin pa. Wala na tayo mahuhuli dyan. Ito meron no, sa gilid eh. Bahala na. Malaga tinamaan. Sa gilid lang. Pwede na.
Tiyaga lang tayo. Mahangin po eh. Sa mga sulok-sulok muna tayo. Kung kailan tayo lumusong saka humangin. Lumayo sa ibala mo. Dali. Buena mo ano din. Alit lang? 3 fingers lang mahigit? No choice lang. Kaysa wala mahuli. Walang piraso palang huli ko. Oh. Bangko pala meron. Dali ba? Yun, dali. Dito lang pala isda. Sa harapan ko lang pala. Pwede na to. Napit lang pala eh. Diba? 4 fingers. Malapit lang pala niya eh. Dahil ng tanaw ko. Diba? May dalawa na ulit tayo. Kaso mabilisan patok lang. Halangan mo na lang. Kulang 4 fingers. Yun. Kapok. Lord, another blessing. Tuloy-tuloy na po. Di baling madalang, basta't lahat ng lumitaw madadali ko. Apat. Doon. Tirad. Wait lang, may lumitaw sa malapit. Biyari ka. Thank you po. Ituloy lang po. Kahit na mahangin. No choice po tayo. Napakahangin, no? Kaya tiyatsuga tayo sa may ano lang, pero mahalaga may lumilitaw kahit paano. At magpapatubig pa ako ngayon ng palay, so ikaw na pala pinakita yung palay ko ng aking tinanim. Malaki na po ngayon, pwede na pong patubigan tsaka patabaan kasi nagpa-spray na po ako ng pandamo. Mahangin, sige. Okay, dali uli. Meron uli. Double ba? Ay, hindi. Solo lang. Dalawa po, isang maliit-liit yung isa. Good size na rin. Kalat-kalat na ating huli. Diba? Nakaka-anim na tayo.
Dead ko na nga. At baka kumuha pa yung isda natin. Malaglag pa sa tubig uli. Okay. Diba? Oh, swerte. Swerte pa rin tayo. Makadiskarte. Biglang lumitaw eh. Kung pala to roho, tulog siya kaagad. Bagsak. Headshot ba naman? O batok yata eh. Biglasan litaw. Manghilo na. Batok. Ano pala, likod, kaya bagsak siya agad. Kilo na po. 1 kilo na po. Ay, naku, swerte pa. Ganitong pagkakataon eh, hindi lang blessing na lalabas. Pakalaki po, andito sa harap po lang pala tilapia. Nakita po ako. Sayang. Huli ka. Kala mo ha. Buti na lang, umangat uli. Oh, diba? Tatakas ka pa. Hindi. Yan, hindi ka nakatakas. Ang laki-laki. Tatakas ka pa. O, diba? Taba. Hindi ka na nakatakas tuloy. Sa harapan ko lang pala eh. Ayos. 2 kilos na rin ulit tayo dito. Marap ka. Yari ka. Ulam ka. Kala mo tatakas ka? No way. Lumitaw ka, di sa akin ka. Okay, abang-abang pa rin. Oh. Dali pa rin. Sige. Sige lang. Blessing pa rin. Taba oh. Hindi man sila ganun kalalaki pero tataba. Masa yun, hindi kita uli oh. Bigla na lang lumilitaw. Uli-uli. Sabi ko na eh.
May blessing pa rin. Basta pinagkalap sa atin ni Lord. Aking yan. Process pa. Hindi po. Ano, umangat. Sana. Nawala. Dali ata. Kalubog po eh. Hindi ko alam kung nadali. Uy, dali pa rin. Uy. Dali pa rin. Para sa akin ka pa rin. Nakalubog ka man. Sisisirin ka ng bahala ko. Ayan. Swerte. Blessing pa rin. Kahit po madalang, sunod-sunod naman po ang dumadaan, sunod-sunod din po ang huli natin. Good size. Bullseye pa. Ayun. Balagta ka na naman. Bulagta ka na naman. Okay. Thank you, Lord. Pagka sa'yo talaga ang blessing. Sa'yo pa rin. Ba? Let's say sali. Okay po. Karte. Nakaputok ulit tayo kaso di natin nakuhanan. Ay, malaki po ito. Nasa gilid lang doon. Oh. Sa nagputokan natin dati. Biglaan ko na lang pong pinutok kasi baka makatakas pa. Laki. Ano? Oh? Halos magkakalating kilo na po. Swerte naman. Oh. Laki po oh. Swerte. Taba pa. Halos magkakalating kilo na. Gilid lang pala uli. Swerte ko naman. Ayos. Ang dami ng blessing. Boy, makakahabol pa pala tayo sa mga huli nila. Kahit na late tayo, ang dami pa rin nating huli. Hindi tayo napagod. Nandito lang tayo sa gilid lang nakatambay. Wala pang init. Pang. Blessing, blessing na naman. Thank you, Lord. Kahit mahangin, may blessing pa rin. Walang nakakaligtas po sa atin na dumaan eh. Sa tagpakita, ang ganda ng sukat. Nagpakita. Tsak ulam na. Dami na, ayos. Sige lang. Hindi, maglita oh. Sabi ko siya, meron pa eh.
Dali pa kaya. Dumubog na po eh. Nabol ko lang. Ko sayang, di na nadali. Hindi na po inabutan. Dumubog bigla eh. Sayang. Eh wala na. Talagang napakahangin na. Supunta na ako doon sa papatubigan natin. Ito pala yung ating huli oh. Makikita ko po. Ito doon sa kolong-kolong eh. So eh, huli natin oh. May 3 kilo man po mahigit. Kasi meron pa tayo doon sa motor. Diba? Kulang 4 to. Ito, nasa 3 kilo na po ito. Eh, mayroon pa sa motor. 5 piraso ata yun. Sabihin natin kulang ng konti yun na 1 kilo. Oh, 3 kilos pa mahigit oh. Oh, yan oh. Sabi ko na eh. Nasa kulang-kulang 4 na kilo rin po. Ayos. Tara. At ayun na po lumubay ng hangin. Pero may dala tayong diesel kasi magpapatubig tayo eh. Ito po 1 kilo din oh. Nasa 4 na kilo rin po kasi mahigit 3 kilo po yung ating hinuli doon eh. Oh, 4 na kilos din. Ayos. Pwede. Oh. Pwede. Lord. Rapid na tayo doon. Meron pa dito kasi maliliit lang. Dadagdag pa tayo sa daan. Meron pa po. Dagdag pa to. Patay, dalag po ito. Kisay ka. Malit lang po, pero pwede na. Kabusal mais. Sa daan lang, meron po. Diba? Nadagdagan pa rin tayo. Sige, diretso na tayo dun. Kung meron pa tayo natanawan, babanatan pa natin. Ito na po yung palay ko. Nanilaw po kasi inispray ko po na panda mo. Yan o. So, nangamatay po yung ibang palay kasi inispray po natin na puruhan. Yan, nanilaw po. Pero, ganyan talaga ang palay pag inispray. So, kaya magpapatubig tayo. Tuyo na o. Pwede na po tayo magpatubig dito sa para magkaroon na ng tubig to. Ayan, so buhayin ko na yung makina para makapagpatubig na tayo. Punta muna natin po yung mais. Tim.
So ayan, takpan po natin to, mga butas na yan. Magulang na po, ayan oh. Ayos na. So konting paghihintay na lang yung ating aanahin dyan, gagawin. At aanin na tayo. Kaya lang nakabuwal, mahirap po mag-harvest. Wala tayo magagawa, ganun talaga nangyari. Kunin lang natin. Ayan. So yan mga kadiskarte, paalam tayo. So ayan mga kadiskarte, at tapos na naman ang araw natin. So yan yung mais ko, at ang ganda na po, at tuyo na po, yan o. Yun nga lang ang problema, nakabuwal. So yung palay, ito rin po, at maganda na rin po ang tubo, at berdeng berde na, pero nanilaw na dahil nga in-spray po natin ng pangdamo. So siyempre naapektuhan po yung dahon, pero makaka-recover na po yan. At least yung damo po mababawasan, at hindi po lahat tutubo. So ayan, at nagpapatubig po tayo dun sa anuhan na yan para tuloy-tuloy na po yung paglaki. So magpapataba na po tayo yan sa siguro mga Lunes. Magpapataba na ako nyan para po mga 3 days bago tayo magpataba, para po tuloy-tuloy na yung paglaki niya. Sana po maka-recover at makabawi na po tayo din ngayong araw na to sa ating ano na to. Maka-recover na po tayo sa pagpapalay, at maganda po ang ating anihin, at mabawi natin lahat ng ginastos natin nakaraan na hindi natin nabawi. So sana ngayon swerte na po tayo, at hanggat maganda po yung presyo, sana abutan pa rin natin yung magandang presyo, yung kataasan sana naman, para hindi naman po tayo madala. So ayan mga kadiskarte, thank you sa inyo lahat na mga viewers at subscriber po na wala akong sawang sumusuporta. Salamat po ng marami sa inyong lahat. Hanggang sa muli-uli natin vlog mga kadiskarte. Thank you po, bye bye. Yan, ito tayo, at yung mga mais, ay tuyo na po oh. Tuyo na.